Oh, si Tita Claire! Tayo. Kaya bumalik tayo. Ano masasabi mo? Alin? Saan? Baby, Diyan sa Zumba. ang masasabi ko lang, Ang masasabi ko lang ay it's so very funny. Uy, ang ganda doon! Kayo dyan, oh! Picture mo sila may camera. Ayan nga. Hindi, doon na kataas nga kanina. Wala yung Mama, taas ka. yan, tas langit. Yung ulo, wag mo isama yung ulo. May kamay man ni Papa ay. Wait lang. Ayan. Okay.